paglipas ng panahon, unti-unting nagbabago ang pananaw ng maraming Pilipino tungkol sa pagkain. Kung noon, sapat na ang mabusog, ngayon, mas marami na ang naghahanap ng pagkaing masustansya, mas ligtas at mas mabuti para sa kalusugan. Mas pinipili na ang mga pagkaing sariwa, mas natural, mas kaunti o walang mga preservatives at mas malapit sa kalikasan. Kasabay nito ang isa pang pagbabago. Hindi na lamang nagtatanim ang mga magsasaka. Hindi na rin sapat na maibenta lamang ang kanilang ani. Dahil sa pabago-bagong panahon, pagbabago ng presyo sa merkado, mas kailangan na ngayong humanap ng paraan upang mas mapataas ang halaga ng bawat ani. Dito pumapasok ang value adding, isang simpleng konsepto na may malaking epekto. Mula sa ordinaryong produkto, ginagawang bago, mas kapaki-pakinabang, mas mataas ang halaga, mas malawak ang oportunidad na kumita, mas maraming pamilya ang nagkakaroon ng kabuhayan at mas maraming Pilipino ang natututong kumain ng mas masustansya. Dahil sa bawat produktong likha mula sa ating sariling ani, hindi lamang kalusugan ang naihahain sa hapag, pati dagdag na oportunidad para sa mga magsasaka. Sabi nga nila, healthy na, dagdag kita pa. Isa sa mga pangunahing hamon ng maraming magsasaka ay ang mabilis na pagkasira ng kanilang ani. Kapag bumagsak ang presyo, kapag dumami ang supply, o kapag wala agad bumibili, madalas ay nauuwi lamang sa pagkasayang ang kanilang pinaghirapan. May mga gulay na hindi na naaani, may mga prutas na nabubulok na lamang, at may mga pagkakataong mas mahal pa ang gasto sa pag-aani kaysa sa kikitain. Kaya naman sa iba't ibang bayan at syudad sa lalawigan ng Pangasinan, unti-unti nang natututunan ng ilang magsasaka na huwag lamang umasa sa pagbebenta ng sariwang ani. Sa halip, hinahanapan nila ito ng panibagong gamit, ginagawang mas matagal ang buhay ng produkto, mas mataas ang halaga at mas maraming mamimili ang naaabot. Isa sa mga gumagawa nito ay ang Jopat Integrated Farm sa bayan ng Mangaldan. Dito, hindi lamang pagtatanim ang kanilang layunin dahil pinag-aaralan din nila kung paano mas mapapakinabangan ang bawat ani, kung paano ito magiging pagkain, negosyo at kabuhayan. Sa kanilang bukirin, dalawang simpleng produkto ang unti-unting nakikilala. Isang inuming gawa sa mulberry at calamansi at isang kakaibang meriendang gawa naman sa mushroom. Mga produktong nagpapatunay na hindi kailangang maging komplikadong isang ideya upang maging matagumpay basta ito ay may malasakit sa kalusugan at may malasakit sa mga magsasaka. So, bali dalawa po yung produktong ginagawa natin as value adding. So, meron pa tayong mulberry, calamansi juice at yung isa yung mushroom chicharon po. So, ang kwento po ng mulberry calamansi juice ay meron po kaming natamnan na 3,000 square meters na calamansi. So, ang kwento nun, una ay puro calamansi ang binibentang fresh. Ang problema, may mga panahon na napakababa ng presyo ng calamansi. So, naisipan namin gumawa ng juice. Ngayon, ang naging problema na naman, napakarami din gumagawa ng calamansi juice. So, ngayon, minsan may pumunta ditong faculty ng DIMSU, sabi niya, nakita niya. Why not try, may mga mulberries kayo? So why not try gumawa ng juice? Sabi niya. So after trial and error, ilang beses din, tikim, tapos kulang pa ng timpla, ganun. So nakuha namin yung timpla, gumawa kami ng mulberry at calamansi. Doon kami ngayon nag-isip ng pamamaraan. So nakuha namin yun sa tamang edad ng mulberry, ng pagka-harvest, sa tamang edad ng pagkahinog ng calamansi para makuha mo yung tamang lasa. Kasi po hindi kami nag-preservative, so talagang kinukuha, fini-freeze namin kaagad yung mga mulberries, and then yun yung pinaprocess. Sa unang tingin, karaniwang bunga lamang ang mulberry, karaniwang citrus fruit lamang ang calamansi. Ngunit nang pagsamahin ang dalawang ito, nabuo ang isang inumin na may natural na bitamina at antioxidants. Isang alternatibong inumin para sa mga naghahanap ng mas masustansyang pagpipilian. Samantala, ang mushroom o kabute na dati ay karaniwang sangkap lamang sa ulam, ginawa naman nilang mushroom chicharon, isang mas magaan na alternatibo sa karaniwang chicharon. Patunay na posible palang pagsamahin ang masarap at masustansya sa iisang produkto. Pero sa kanilang pagsisimula, hindi rin naging madali ang lahat.
Bawat produktong inilalabas sa merkado ay kailangang dumaan sa iba't ibang proseso, pagsubok, pag-aaral at pagtiyak na ligtas itong kainin. Hanggang sa dumating ang pagkakataong napansin ang kanilang mga produkto. Nagpapasalamat kami sa DTI nga at nabigyan na importansya din ito at ginawan po kami ng label. Yung label po ngayon ay True DTI. So ang nais namin ay mas ma-improve pa ito as the years go by. Yung mushroom naman po, isa sa mga commodity dahil integrated farming system po kami. Marami pong halaman, mga vegetables, mga crops. Yung mushroom po kasi ito madali lang alagaan at mamabilis yung ROI niya or return of investment. Paano mo maibebenta yung mushroom mo na fresh. So ang ginawa namin ngayon is nag-isip kami ng paraan. Gumawa naman kami ngayon ng chicharon. So yung chicharon, aside from value adding, ay napapatagal niya yung buhay ng mushroom. So natutuwa naman po kami at layunin namin mas mapalaki yung produkto. Para sa maraming maliliit na negosyante, napakahalaga ng ganitong suporta dahil bukod sa kalidad ng produkto, kailangan din itong magkaroon ng tamang packaging, maayos na presentasyon at sapat na kredibilidad upang mas pagkatiwalaan ng mga mamimili. Ngunit higit sa tubo, mas nagiging espesyal ang bawat produkto kapag naririnig mismo ng mga gumagawa ang reaksyon ng mga taong unang nakakatikim nito. Last year, yung kadiwa, yung regional kadiwa, so sabi ni Daddy, why try? Sabi niya, nagpa-free taste siya. So nung natikman niya, sarap. So sabi niya, ang galing naman ng pagkakagawa. Ang nangyari, bumili sila ng 15 na bottles after that. Minsan, isang tikim lang ang kailangan upang mabago ang pananaw ng isang tao. At para sa mga gumagawa ng produkto, ito na rin ang isa sa pinakamalaking gantimpala, ang makita na nagugustuhan ng mga tao ang bunga ng kanilang pagod. Pero hindi lang para sa sariling negosyo ang layunin ng farm, dahil habang lumalawak ang kanilang operasyon, mas lumalawak din ang kanilang pananaw. Na-realize namin na we have also to give back to the community. Being as a learning site for agriculture na rin. Sa ganitong bagay, naisip din namin yung community. So we actually organize a rural improvement club. So matutulungan namin yung community na may additional income sila. Dito po sa Mangaldan, mostly farmers yung mga asawa nila. And then, mas mapayabong natin yung industry ng value adding dito sa Usyam, sa Mangaldan. Dahil para sa kanila, hindi sapat na sila lang umaasenso. Mas mahalaga kung pati ang komunidad ay sabay na umuunlad. Sa bayan ng Mangaldan, marami pa ring pamilya ang umaasa sa agrikultura. Marami pa ring kabuhayan ang umiikot sa pagtatanim. Kaya bawat bagong ideya, bawat bagong produkto ay maaari ring maging bagong oportunidad para sa ibang magsasaka. So sa Pilipinas, napaka-importante na nagba-value add tayo, especially sa mga panahon na climate change. And then alam nyo po, nakakalungkot isipin na yung mga kamatis, tinatapon na lang, mga kalabasa ay nasisira lang sa mga bahay ng mga farmers. Tuturuan natin sila na mabigyan ng mas mataas na presyo yung kanilang mga produkto. Dito pumapasok ang value adding. Ang farmer ay hindi lang nagtatanim, kundi ang farmer dapat magnegosyo. Dahil kung hindi sila nagne-negosyo, walang kabuluhan ang farming. Dapat ang farmer may diskarte, kaya kinakailangan nating gumawa ng value adding sa mga products natin. Sa bagong henerasyon ng agrikultura, unti-unti nang nababago ang pananaw. Ang magsasaka ngayon, hindi na lamang producer, isa na rin siyang innovator, processor at entrepreneur. Dahil sa bawat bagong ideya, mas maraming oportunidad ang nabubuksan. Mas maraming pamilya ang natutulungan at mas maraming Pilipino ang natututong piliin ang mga pagkaing mas ligtas, mas masustansya at produktong sariling atin. So sa atin pong lahat na mga katulad nating farmers ay inaanyayahan ko po kayo na mag-venture po. Hindi lang po sa farming pero sa value adding. So wag po tayong matakot na mag-explore at mapayabong yung industriya ng value adding. Mapayabong yung mga produkto namin at ito yung nais naming ituro sa mga ibang farmers. Pero alam din po natin sanang i-convert yon kung mura ang presyo sa mga ibang produkto na pwede nating ma-introduce sa merkado.
Maraming pananim sa Pilipinas ang matagal nang kilala. Palay, mais, gulay, prutas at mga halamang araw-araw nating nakikita sa mga bukirin. Ngunit may mga pananim ding matagal nang narito, ngunit nananatiling hindi gaanong napapansin. Isa na nga rito ang sorghum. Kapag nabanggit ang sorghum, ang unang pumapasok sa isip ng marami ay pagkain ng mga alagang hayop. Patuka para sa mga manok, pato, kambing at iba pa. O kaya naman ay ordinaryong butil na hindi gaanong mahalaga. Ngunit sa iba't ibang bansa, iba ang pagkilala rito dahil tinatawag nila itong miracle grain. Isang pananim na hindi genetically modified o non-GMO, mayaman sa dietary fiber at ginagamit sa paggawa ng iba't ibang pagkain. Sa panahon ngayon kung saan dumarami ang mga taong naghahanap ng mas masustansyang alternatibo sa karaniwang harina, unti-unti ring nakikilala ang sorghum bilang isang functional food. Ngunit bukod sa sustansya, may isa pa itong mahalagang katangian. Hindi ito nangangailangan ng maraming tubig. Sa katunayan, 2 hanggang 3 beses lamang itong dinidiligan sa buong panahon ng pagtatanim. 1 beses matapos itong itanim at isa pa kapag nagsisimula na itong mamulaklak. Dahil dito, isa itong magandang pananim lalo na sa mga lugar na madalas makaranas ng tagtuyot. Sa bayan ng Orbistondo, may isang integrated farm na hindi lamang nagtatanim ng sorghum. Kasi magmula noon pa, nung elementary kami, yun na yung tinatanim ni father ko sa bukid. So, ngayon naman, mas naisipan namin na mag-create ng panibagong product na mula sa sorghum. Hanggang sa ngayon, nagtutuloy-tuloy, trial and error kami, pero meron kaming isang produkto na masasabi ko ng successful dahil pumatok na rin siya sa market paunti-unti. Ang sorghum kasi, sa grain pa lang niya, mataas na siya sa fiber, tapos high na antioxidant. At the same time, maganda siyang pagkain ng mga diabetic, tapos maganda rin siya sa puso. At the same time, gluten-free siya. Tsaka sa buong mundo, wala pang ginawang GMO na sorghum. Magtatanim ka lang minsan, 2 beses ka na aani. Unang tanim mo, haharvest ka na ng 1 beses. Then, hindi ka na ulit magtatanim dahil magraraton na siya ulit kapag hinarvest mo yung una. Then yung raton niya, pwede mo na siya ulit harvestin. The same time, yung sa pagpapatubig, sa pag-irrigate sa sorghum, mga nasa 2 hanggang 3 beses lang patubigan pag magmula ng pagtanim. Tapos ang pangalawang patubig mo ay yung sa pamumulaklak at pamumunga na niya. Pinag-aaralan din nila kung paano ito mas mapapakinabangan, kung paano ito magiging pagkain, kung paano ito mas makikilala at higit sa lahat, kung paano ito makapagbibigay ng dagdag na kita sa mga magsasaka. Noong una si Papa po nagsangag po ng sorghum and then yun po, para siyang naging tsurang popcorn. And then after that, nagkaroon na po ng idea na pwede siyang gawing flour. And throughout the research po, from the other countries, ginagawa siyang bread, cookies. So, dito na pwede siyang dalhin as substitute sa flour. Which is the pulveron is, main ingredient is flour po. Minsan, ang pinakamagandang ideya ay nagsisimula sa simpleng eksperimento. Hindi ito nagsimula sa laboratorio, hindi rin sa malalaking kumpanya dahil nagsimula ito sa kusina, sa simpleng pagsasangag ng sorghum. Habang pinagmamasdan ng pagbabago ng butil, may naisip na posibilidad. Kung maaari itong maging parang popcorn, bakit hindi subukang gawing harina? At mula sa harinang iyon, unti-unti silang nagsimulang gumawa ng iba't ibang produkto. Isa na rito ang sorghum pulveron. Isang pamilyar na merienda, ngunit may kakaibang pangunahing sangkap. Mas mataas sa fiber at gawa mula sa pananim na hindi gaanong kilala ng marami. Ngunit bago nila ito tuluyang maipakilala, marami muna silang pinagdaanan. Sorghum po, yun po kasi dito po sa atin, especially dito po sa Region 1, hindi po siya ganoon kakilala. And then para magkaroon po ng development po yung halaman. Nung trial and error namin, nung una yung sa texture niya, kasi mahirap siyang i-pulverize nung una, nung dahil pang ilang beses. And then after nung sa texture, yung sa lasa naman, kung gano'n siya katamis, kung tataasan ba yung sugar or bababaan po. Doon po sa product po,
kung ang nag-benefit po yung product kasi yung sorghum po, pag once po na tinose, nagkakaroon po siya ng nutty flavor po. Unlike po sa flour po na regular, hindi po ganun kalitaw po yung flavor niya po. Isa ito sa pinakamalaking hamon. Hindi sapat na maganda ang produkto dahil kailangan ding ipakilala kung ano ito, ipaliwanag kung bakit ito kakaiba at ipakita kung bakit dapat itong subukan. Dahil kung hindi alam ng taong isang produkto, hindi rin nila ito hahanapin. Kaya bukod sa paggawa ng pagkain, malaking bahagi rin ng kanilang trabaho ang pagbibigay ng impormasyon, pagpapakilala at edukasyon. Una po nila natikman, naging successful naman po yung food tasting po nung una. Naging successful, nagustuhan po nila. And then nagtatanong pa po sila about others po. Ibang recipes pa po, ongoing po yung parang lelot balatong po, coffee and nasa research and development po kami po ngayon ng cookies po na gawa po sa sorghum po. Lumago pa po, tapos mas marami po pong new products ang pagmulan po ng sorghum po. Kapag nagustuhan ng taong isang produkto, natural na ang kasunod na tanong ay, ano pa ang iba ninyong ginagawa rito? At dito nagsisimula ang mas malaking oportunidad dahil para sa Rangtay Integrated Farm, hindi nagtatapos ang kanilang pag-aaral sa Polvoron at patuloy silang naghahanap ng iba pang paraan upang mas mapakinabangan ang sorghum. Paano kung ang isang pagkaing matagal ng bahagi ng hapag ng mga Pilipino ay binigyan ng panibagong anyo? Sa paglipas ng panahon, nagbabago ang panlasa ng mga tao. Mas marami ng pagpipilian, mas marami na ring negosyo nag-aalok ng mga bagong produkto. Kaya para sa isang entrepreneur, hindi sapat na masarap lamang ang produkto. Kailangan din itong maging kakaiba, kailangan may sariling pagkakakilanlan, kailangan may dahilan kung bakit ito binabalikan ng mga mamimili. Ito ang naging hamon kay Ginang Rowena. Sa loob ng maraming taon, kilala na ang kanilang paggawa ng iba't ibang uri ng tinapa, tinapang galunggong at tinapang bangus, mga produktong matagal nang tinatangkilik ng kanilang mga suki. Ngunit habang lumilipas ang panahon, naisip nilang may maaari pa silang idagdag, may maaari pa silang subukan at dito isinilang isang produktong hindi pangkaraniwan, ang tinapang manok. Isang inobasyon na nagsimula hindi dahil uso, kundi dahil gusto nilang patuloy na matuto, patuloy na magbigay ng bago at patuloy na makasabay sa nagbabagong pangangailangan ng merkado. Sa product, yung sa tinapang galunggong bangus, matagal na to eh. Since 1950, bali pang third generation kami. Yung sa tinapang manok naman, nag-innovate kami. Kasi syempre may tinapang bangus, GG. So kailangan natin na mag-innovate ng bagong produkto para maiba sa tao. So yung tinapang manok. Noong 2018, doon kami nag-try na asawa ko. Kaya lang, nung nag-try kami una pa lang nag-try kami, hindi namin nagustuhan. So ako ang ginawa ko, gumawa ko ng sarili kong sauce. Hindi agad naging matagumpay ang kanilang unang pagsubok. Katulad ng maraming produktong dumaraan sa proseso, may mga pagkakataong hindi nagugustuhan ng unang resulta. May mga timplang kailangang baguhin, may mga paraan ng pagluluto na kailangang ulitin, at may mga sangkap na kailangang dagdagan o bawasan. Dahil alam nilang hindi sapat na kakaiba lamang ang produkto. Kailangan masarap, kailangan babalik-balikan, kailangan maipagmamalaki. Kaya naman mula sa isang simpleng eksperimento, unti-unti nilang nabuo ang timplang hinahanap nila. Isang lasa na may kaunting tamis, may linamnam, may aroma ng tradisyonal na tinapa, pero may sarili ring pagkakakilanlan. Hindi ito simpleng pinausukang manok. Isa itong produktong dumaan sa maraming pagsubok bago tuluyang maipakilala sa publiko. At tila hindi nagkamali ang kanilang desisyon. Unti-unting nakilala ang kanilang produkto, hindi lamang sa lungsod ng Urdaneta, kundi maging sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan hanggang sa umabot sa iba pang lalawigan. I deliver kahit saan, Manila, mayroon pa yung sa Pampanga, sa Baguio, La Union, Ilocos Norte at saka Ilocos Sur. Yun sa paggawa ko ng mga produkto na yan, parang sa akin, parang naging hobby ko lang. Tsaka masarap ng pakiramdam pag may ginagawa ka.
Tapos sa ano naman, nakakatulong din siguro kasi syempre pag bibili sila ng ano, kailangan may sausawan. Oo, nag-iisip pa ako ng ano, ng ibang paraan para mag-level up yung ano natin, tsaka yung mga lutuan. Gusto ko din yun. At saka mag-additional din ako ng ibang produkto din. Ngunit sa likod ng bawat produktong ito, may oras ng paghahanda, may proseso, may disiplina, may pagmamahal sa ginagawa. At para kay Ginang Rowena, hindi na lamang negosyo ang paggawa ng kanilang mga produkto. Isa na itong bagay na nagbibigay sa kanya ng kasiyahan. Habang mas maraming tao ang natutuwa sa kanyang ginagawa, mas lalo rin niyang naiengganyong gumawa ng panibago. Kailangan talaga mag-innovate ka. Kasi para yun yung kung ano yung i-offer mo sa mga customer. Kasi naghahanap din sila eh. Nagsasawa din sila, so yun na lang, ganun. Kaya kailangan mag-innovate ka din. Mas maganda yun. Sa kwento ng tinapang manok ng lungsod ng Urdaneta, makikita ng inobasyon ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng bago. Ito ay tungkol sa pagbibigay ng panibagong buhay sa mga produktong matagal na nating kilala, pagbibigay ng panibagong pagkakataon sa mga lokal na negosyo at pagbubukas ng mas maraming oportunidad para sa mga Pilipinong handang sumubok. Dahil sa panahon ngayon, ang pagiging entrepreneur ay hindi lamang tungkol sa pagbebenta. Ito ay tungkol sa patuloy na paglikha, patuloy na pag-aaral at patuloy na paghahanap ng paraan upang ang simpleng produkto ay maging mas kapaki-pakinabang, mas makilala at mas makatulong sa komunidad. Sa mga kapwa-kapwa entrepreneur, wag ho kayong matakot na gumawa ng sarili niyong produkto. Go lang ng go. Kung ano yung gusto nyo, yung masaya kayo sa ginagawa nyo, i-push nyo lang. Darating din kayo dyan na may mga bibili at tatangkilik sa inyong produkto. Hindi lahat ng magandang produkto ay agad na nakikilala. May mga pananim na matagal nang itinatanim sa mga bukirin, ngunit nananatiling limitado ang halaga dahil hanggang hilaw na produkto lamang ang naibebenta. Isa na rito ang kakao. Sa loob ng maraming taon, maraming magsasaka ang nagtatanim ng kakao at umaasang kikita sa pagbebenta ng beans. Ngunit tulad ng ibang produktong pang-agrikultura, pabago-bago ang presyo nito sa merkado. Kapag mababa ang presyo, maliit din ang kinikita ng magsasaka. Kapag marami ang supply, lalo itong bumababa. Kaya naman sa bayan ng Puzurubio, may isang samahan na nagpasyang huwag lamang umasa sa pagbebenta ng hilaw na ani. Sa halip, pinili nilang pag-aralan kung paano ito mapapahalagahan pa, kung paano ito magiging isang produktong may mas mataas na halaga at kung paanong mas maraming tao ang makikinabang dito. Dito nagsimula ang kanilang paglalakbay sa paggawa ng iba't ibang produktong gawa sa kakao. Pero hindi naging madali ang kanilang naging desisyon dahil ang value adding ay hindi lamang basta pagproproseso ng produkto. Kailangan itong pag-aralan, kailangan itong subukan at higit sa lahat, kailangan itong pagtiyagaan. Itong aming processing is, at sa totoo lang, nag-umpisa kami as cacao growers, farmers. So, ang intention namin is to ibenta yung aming beans. Pero ang dahil sa maraming ginakandak ng mga government na seminar regarding sa value added tax, mas malaki pala ang kita pagka ipaprocess. Kaya doon kami nagkaisip na i-process ang aming cacao beans. Nag-a-attend kami ng seminar, mayroon naman mga basic seminar regarding sa paggawa ng chocolate, and then as we go along the way, doon na kami nakaisip ng kung paano pinaprocess ang chocolate na hindi namin alam na mitikuloso pala at saka medyo mahirap din sa totoo lang, lalo kung wala kang proper machine na gagamitin. Mula sa simpleng seminar, unti-unti nilang binago ang kanilang pananaw. Hindi na lamang sila mga nagtatanim dahil naging processors, product developers at naging mga negosyanteng handang matuto ng bagong kaalaman. Ngunit hindi agad naging perpekto ang kanilang produkto dahil maraming beses silang sumubok. Marami naman. Halos isang taon na trial and error din amin na nagagawa mga beans. Buti na lang sa amin yung mga beans kaya hindi kami masyadong nagastusan. Produce namin yung mga beans na pinagpapraktisan namin hanggang sa nakuha rin namin yung right
right way na kung paano mag-process ng chocolate. Marami kasing gustong matuto rin kung paano mag-process kahit man lang yung tamang paraan na pag-process ng tablia, or willing naman kami na ituro rin kung paano gumawa ng chocolate. Habang tumatagal, nabuo nila ang sarili nilang pagkakakilanlan. Mula sa simpleng cacao beans, nakagawa sila ng iba't ibang produktong tsokolate. Mga produktong hindi lamang masarap, kundi may pagmamalaki ring gawa ng mga magsasaka mismo. Mas mataas ang halaga, mas mahaba ang shelf life, at mas malawak ang merkadong maaaring pasukin. Itong isa sa mga pinakamahalagang layunin ng value adding. Ang dagdag na proseso ay nagiging dagdag na halaga, at ang dagdag na halaga na nagiging dagdag na kita. Mahalaga ang pagka-value added tax kasi mas malaki ang kita at may paparating mo pa sa ibang lugar ang inyong product, lalong-lalo na sa ibang bansa. Sa kapwa mga farmers na gustong at saka yung mga kapwa nagtatanim ng kakao, ang laki-laki ngayon ang potential ng kakao ngayon kasi kagaya noon, ang pinakamataas na bili ng aming cooperative ng beans is 150. Ngayon, 300 na. Sa panahon ngayon, mas maraming mamimili ang naghahanap ng produktong alam nilang lokal. Produktong alam nilang gawa ng mga Pilipino, produktong may kwento, at sa bawat tsokolating kanilang ginagawa, hindi lamang lasa ang kanilang ibinebenta. Kasama rito ang sipag ng mga magsasaka, ang mahabang panahon ng pag-aalaga sa mga puno ng kakao, at ang kaalamang natutunan nila upang mapataas ang halaga ng kanilang ani. Dahil sa value adding, hindi na lamang sila umaasa sa presyo ng hilaw na kakao. Sila mismo ang nagtatakda ng mas mataas na halaga ng kanilang produkto. Isang hakbang na nagbibigay ng mas matatag na kabuhayan sa kanilang komunidad. Sa agrikultura, hindi lahat ng napapakinabangan ay agad na napapansin. May mga bagay na sa unang tingin ay tila wala ng halaga. Mga tira, mga pinagtabasan, mga balat, mga ipa, at mga basurang kadalasang sinusunog o itinatapon na lamang. Ngunit paano kung ang mga ito pala ay maaari pang maging panibagong produkto? Paano kung ang isang bagay na itinuturing na basura ay maaari pang maging dagdag na kita? Ito ang paniniwalang isinusulong ng Kinit Integrated Farm sa bayan ng Calasiao. Dito, hindi nagtatapos ang halaga ng nyog sa laman, gata o kopra dahil maging ang bunot o coconut husk ay binibigyan nila ng panibagong gamit. Sa pamamagitan ng value adding, ang dating itinatapon lamang ay nagiging coconut briquette o charcoal. At mula sa proseso ng paggawa nito, nabubuo rin ang isa pang produktong kilala bilang mokosaku o wood vinegar. Dalawang produktong hindi lamang nakatutulong sa kabuhayan, kundi maging sa pangangalaga ng kalikasan. Itong layunin po namin ay na mapatatag po itong mga coconut byproducts na nakikita po natin sa ating komunidad. Alam naman po natin na marami po sa ating mga kababayan ang hindi pa po nakikita ang kahalagahan ng itong mga tinuturing ho nilang mga basura po sa ating community. Kaya ngayon, gumawa ho kami nitong coconut charcoal at ang ating coconut mokosaku para naman po mapakita na meron pong halaga ang mga itinuturing po nilang mga basura. Sa halip na maging dagdag na basura, maaari itong maging mapagkukunan ng alternatibong panggatong, mas matipid, mas matagal gamitin at mas kapaki-pakinabang. Gumagawa po kami ng coconut mokosaku and coconut charcoal. So una pong gagawin namin ay kokolekta po kami ng mga raw materials dyan po sa ating pinagkukuhanan, which is nagiging waste po siya. So ang ginawa po namin, kinokolekta po namin, dinadala po dito sa farm site, dyan sa ating processing facility, and then kino-convert po natin siya into charcoal. Yung pyrolysis machine po natin ay dual purpose po. So kaya po niyang mag-produce ng charcoal and kaya rin po niyang mag-produce ng mokosaku. So sa trial and error naman po natin ay good naman po yung starting natin na naging successful po dahil tayo po ay nagkaroon ng training din through Agricultural Training Institute. So train po tayo paano talaga yung proseso. And then yung pinaka-first namin na trial ay naging successful po siya. So yun po ay nung last May po na pinatraining na po natin siya
sa ating mga coconut farmers. Naging benefit nun sa kanila, actually hindi na siya nating matatawag na alternative. So pwede na po natin siyang gawing daily use for our cooking ng ating food. At the same time, mas mura po siya na gagamitin sa pagluluto po natin siya. In terms sa usok po, si coconut charcoal briquette ay less smoke po siya. So hindi mo siya makikita na mausok unlike dun sa ating mga traditional na uling. So which is good for dun sa mga gustong magluto na mga asthmatic. Sa bawat coconut husk na kanilang kinokolekta, hindi lamang produkto ang kanilang nakikita. Nakikita rin nilang isang problemang maaari nilang solusyonan. Ang ginagawa po namin, weekly po kaming kumukuha ng ating mga coconut husk or yung mga bao ng nyog. Nakikita po namin problema is yung mga nyog na po yun ay nababara po doon sa ating mga drainage system, causing yung clogging ng ating mga drainage. Then doon po nagkukos ng baha kasama ng mga plastic, mga basura, bote. Masaya silang makita na unti-unti ring nagbabago ang pananaw ng ibang magsasaka. Mas marami na ang nakikitang may potensyal na ang mga materyales na dati hindi pinapansin, mas marami na ring gustong matutong gumawa ng sarili nilang value-added products. Napakahalaga po ng value-added products dahil ito po ay isang pamamaraan po para tayo ay lumaki ang ating kita, yung mga raw materials po natin na nakikita po natin. Hindi na po natin mabebenta ng mura, kundi madagdagan po ang kanyang value, the same time kumikita po tayo with that products. Dito po sa ating, kung sino pong gustong sumubok po nitong ating coconut charcoal at mokosaku, maganda din po ito sa ating komunidad, sa ating environment at sa ating mga pamilya. Para sa Kinit Integrated Farm, ang value adding ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng bagong produkto. Ito ay tungkol sa pagbabago ng pag-iisip na ang bawat bahagi ng ani, bawat bahagi ng halaman at maging ang dating itinuturing na basura ay maaari ring maging panibagong oportunidad, panibagong negosyo at panibagong pagkakakitaan. Mula sa bayan ng Mangaldan, kung saan ang mga ani ay ginagawang masustansyang inumin at mas masarap na pagkain, sa bayan ng Orbizundo, kung saan ang sorghum ay pinatunayan na hindi lamang pagkain ng hayop, kundi maaari ring maging pagkain ng tao. Sa lungsod ng Urdaneta, kung saan ang tradisyonal na tinapa ay binigyan ng panibagong anyo sa pamamagitan ng inobasyon. Sa bayan ng Pusurubyo, kung saan ang simpleng butil ng kakao ay naging produktong nagbibigay ng mas mataas na halaga at mas malaking oportunidad. Hanggang sa bayan ng Kalasyaw, kung saan maging ang itinuturing na basura ay nagiging bagong kabuhayan. Iisang ipinapakita ng bawat kwentong ito. Sa pamamagitan ng kaalaman, inobasyon at patuloy na pag-aaral, naging mas kapaki-pakinabang ang bawat bunga ng pagsisikap ng ating mga magsasaka. Mas nagiging matatag ang kanilang kabuhayan, mas lumalawak ang kanilang merkado at mas nagiging handa silang harapin ang mga hamon ng makabagong agrikultura. Kasabay nito, mas maraming Pilipino rin ang nagkakaroon ng pagkakataong pumili ng mga produktong lokal, mga produktong masustansya, mga produktong gawa ng mga magsasaka at mga produktong bunga ng sipag, tiyaga at pagmamahal sa lupang sinasaka. Dahil ang tunay na halaga ng agrikultura ay hindi lamang nasusukat sa dami ng ani. Nasusukat din ito sa dami ng buhay na nagbabago, sa dami ng oportunidad na nalilikha, at sa dami ng pamilyang natutulungang magkaroon ng mas maayos na kinabukasan. Ito ang nagpapatunay na kapag ang agrikultura ay sinamahan ng inobasyon, kapag ang kalusugan ay isinabay sa kabuhayan, at kapag ang bawat ani ay binigyan ng dagdag na halaga, mas nagiging matatag ang komunidad, mas nagiging makabuluhan ang pagsasaka, at mas lumalakas ang ating mga lokal na produkto. Dahil sa huli, ang bawat makabagong ideya ay nagsisimula sa isang simpleng ani, at ang bawat simpleng ani kapag binigyan ng pagkakataon ay maaaring maging healthy na, dagdag kita pa.
Members KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.